Reviewin natin tong Red Dragon Gaming Mechanical Keyboard. Ang model nito ay Red Dragon Kumara K552 Mechanical Gaming Keyboard. Bali, ang color niya ay all red. Lahat siya red. Hindi siya nagbabago-bago ng kulay. 10 keyless, ibig sabihin, wala siyang numeric keys. Kita nyo, wala ditong yung mga number dapat hanggang dito siya sa may kamay ko, pero tinanggal yung numeric keys, kaya nangyari umigsi siya. Ang tawag sa kanya ay TKL or 10 keyless. Wala siyang numeric keys. Okay. Ang Kumara K522, check natin yung kanyang mga keys. Very clicky siya. Ibig sabihin, kapag pinipindot natin or pag kinukumand natin ang bawat letter or number ay maingay. Ang ginamit niyang switch ay blue switch. Pag sinabing blue switch, kapag pinipindot natin, maingay. Okay, ang cable niya ay rubber, hindi siya braided. Okay lang yun. Tingnan natin yung kanyang likod. Okay, meron siyang para itaas yung kanyang paa. Okay. Meron siyang rubber para pagka dumikit sa sahig ay pati dito meron din sa 4 na rubber. 1, 2, 3, 4. Maganda rito, pwede siyang itaas kung gusto nyong mataas meron siyang paa. Ang bawat paa niya o dito sa kabila ay merong rubber, kaya pagka nilapat mo sa sahig, kanyo pag may rubber, igagalaw ko ng kamay, hindi siya dumudulas. Kumbaga, kumakapit siya sa sahig. Yun ang tulong ng rubber. Ang galing Alam nyo itong Red Dragon Kumara K552 ay napakatibay. Mapapansin nyo yung ibang mga keys, wala na siyang ilaw pero gumagana pa rin siya. Okay lang yung kahit mapundi siya. Alam nyo po ba na ito ay more than 3 years na hindi pa siya nasisira. Kaya ang Red Dragon ay napakatibay na gamitin. Ito ay gamit na gamit kasi ito ay computer shop. Hindi ito personal na gamit lang pagka-type. Kaya subok na itong Kumara K552 na napakatibay. Kaya nire-recommend ko po sa inyo itong mechanical gaming keyboard nito. Ay talagang hindi kayo madulugi kahit mahal ang bili nyo rito. Maraming klase ng mechanical gaming keyboard, pero itong Kumara K552 ay sulit na sulit pag ito ay ginamit nyo. Yan po ang Red Dragon Kumara 552 mechanical gaming keyboard.